kasalanan umano ng driver at hindi ng kanyang sasakyan ang nangyaring pag-araro ng SUV sa sangay na isang bangko sa Barangay Greater Lagro sa Quezon City. Mga kapatid, happy new year po. January 1, 2024. Ito po ang kauna-unahang vlog ko ngayong taon na to. Hindi ko muna ito isiningit nitong mga nakaraang araw kasi nga ay uh, ako po ay nasa bahay. Kasi po itong uh, Fortuner na to ay nandito naman sa ating shop sa Antipolo. Pag-aaralan lang natin ngayon mga kapatid, ano po kaya ang uh, naging dahilan? Bakit po nangyari yun? Yun po ba ay uh, human error or uh, error naman ng sasakyan? Kung napanood nyo po yung ibang vlogs ko tungkol sa automatic transmission, ay uh, sinabi ko po doon na, na kapag po kayo ay uh, bumabiyahe at kayo ay laging nata traffic may mga pagkakataon, humihinto kayo, hanggat maari ay panatilihin nyo na lang po na nandoon sa drive ang inyong cambio huwag nyo na pong nilalagay sa neutral. Napakadelikado po kasi kung ilalagay nyo sa neutral at halimbawa may katabi kayong bata dito, naglaro. Kasi po, yung, itong cambio na to, madali lang pong ipasok sa drive to. Kung halimbawa mapapakialaman ng bata, matatabig niya, ayun, drive na po yun. Kapag po yan ay nasa neutral at yan po ay napakialaman or natabig, or naglalagay kayo ng mga may isinasabit dito, no? may mga isinasabit na bagay, tapos yung nakasabit na bagay na yun, yung naitulak nung katabi nyo, yan, gumagalaw po yan ng ma maagaan na magaan at makakarating po siya sa neutral. Pero itong Toyota po, meron siyang, ano eh, meron siyang uh, korte na hindi mo siya basta-basta maitutulak para hindi nga maging delikado for safety. Kung halimbawa, natatrapi ka palagi, hihinto ka, hanggat maaari, doon na lang siya sa drive, yan, nasa drive siyang ganyan, tapos namemreno ka na lang. Yan po yung pinaka-usual, yan po yung pinaka-safe. Kasi po, at least alam mo na ikaw ay nasa drive. Pag binitawan mo ang preno mo, pwede kang umabanti kagad. Ngayon, uh, i-handbrake mo kung medyo matagal. Pero hanggat maari, pag hinanbrake mo at bibitawan mo na yung paa mo dito sa iyong uh, brake pedal sa baba, hanggat maari, lagay mo na sa park. Yun na po yun. Huwag mo pong iiwan sa neutral. Kasi po, napakadelikado po na iiwan mo sa neutral tapos may makakatabig or ikaw mismo natabig mo na lagay doon sa drive, pwede pong umabante yan at hindi kayanin ng handbrake. Halimbawa po, yun nga, inilagay mo na sa park. Binitawan mo ang uh, preno, ang pedal, tapos uh, naka-handbrake ka. Eh, mag -go -go ka na. Siyempre, bago mo yan ikambyo, ilagay ito sa drive, hindi mo yan magagalaw hanggat hindi mo inaapakan ng preno. So, yun yung safety noon. Apakan ganon, okay, lalagay mo ngayon yan sa drive, Ayan, nasa drive ka na. Ito pong design ng Toyota pagating dito sa kanilang shifter lever sa automatic transmission, isa po ito sa pinaka-safe. Kaya po nagtataka tayo, bakit yung uh, disgrasya dyan sa video yung 57 years old na yon na bumangga sa at nakapasok siya dun sa loob ng video at may namatay na tao, ay ano po ba talaga ang nangyari doon? Ito po yung sa tingin ko ang nangyari. Siguro uh, yung uh, driver po noon, yung 57 years old na yon, pagtapat niya sa parking ay nasa drive siya. Hindi ko malaman kung siya ay may hihintayin or kung naghihintay siya, meron siyang kasama na nasa loob ng bangko. So maandar makin na pag park niya ron sa parking area ay inilagay po niya sa neutral. Sa halip na ilalagay po niya sa park. Ito po ay ang sa tingin ko lang po ah. Okay. Sa pagparada niya doon sa parking area sa harap ng bangko, galing sa drive inilagay po niya sa neutral. And then hinan-brake niya. Okay, binitawan niya ngayon yung uh, uh, pedal, brake pedal. And then yan, nasa neutral na. Hindi po talaga gagalaw yan. Kasi maganda naman ang handbrake nitong Fortuner. Malakas po talaga yan. Tapos ikaw ay nasa neutral. Siguro pwedeng nagpahinga siya ng kaunti doon. Kasi hindi naman natin alam talaga lahat kung ano nangyari. Pero dito po, ang uh, gusto ko lang maipakita sa inyo, kung ano ba ang pwedeng mangyari kapag ka po nasa neutral ang inyong sasakyan at kayo po ay nagpark park inilagay nyo sa neutral. Okay, so ang parking area po nung bangko na yon, lahat po ng parking area, hindi po yan pantay na pantay. Yung ano niyan, yung semento niyan. Kasi po kung pantay na pantay yan at uh, nagbasakan ng tubig doon, maiipon pwedeng maipon doon sa gitna ng uh, floor yung tubig. So lahat po ng mga parking area na yan, lalong-lalo na kung iyan po ay nasa kalsada, nasa labas, no, sa lansangan, ito bangko, may parking area dito. Iyan po ay may klebe. Iyan po ay uh, ang, ang level po niya na medyo pababa ng konti papunta doon sa drainage, doon sa bangketa. Ganun po talaga yon Hindi pwedeng mas mataas dito sa may bangketa. Hindi eh. papasok doon yan doon sa, may, ano, sa harapan ng bangko. Yung tubig, kung sakaling umuulan o kung sakaling uh, maglilinis ka. So lahat po ng parking area na yan ay medyo pababa ng konti. Ang sabi po doon sa report na kung uh, aatras siya ay may naatrasan siyang uh, sasakyan. Kaya po ang nangyari, uh, inlagay niya yata sa drive pero ang naapakan naman niya yung accelerator. Ako po ang tingin ko po hindi po siya umaatras. Ang tingin ko po doon dahil nga po siya ay naka-neutral, naka-neutral siya, ang parking ay medyo pababa ng konti. Pagbitaw niya ngayon ng handbrake, di ba? Pagbitaw niya ngayon ng handbrake, at ang akala niya nga ay sa preno siya nakaapak yung pala ay sa accelerator aatras ng konti yon kasi binitawan niya na yung handbrake kasi naka-neutral siya. So nung umatras ng konti ngayon nahawakan niya yung cambio, ganun ni lang na konti drive na yon eh nakaapak siya sa accelerator. Boom. Talagang babangga ka po. Kasi hindi naman yung pwede nga ka, nasa neutral ka, tutulak mo sa reverse. Toyota po yung pinag-uusapan natin, ha? hindi po siya papasok unless igaganon mo pa yun. Yun, meron pong sequence. So, yung nangyari po sa kanya, naka-neutral siya, binitawan niya yung, ni uh, nirelease niya yung handbrake. So, ngayon, pag-release niya ng handbrake, medyo aatras siya, tatamaan niya talaga yung nasa likod kung may nakapark. Ngayon, sa halip na yung preno ng apaka niya, naapak siya sa accelerator, tapos nahila niya to diretso bangga siya. At napakalakas nga po nun. Kasi po, uh, hindi naman paakyat na todo yung sa video Tapos talaga makita mo naman, may nakaharang lang na konting simento doon, kayang-kaya po ng Fortuner na ano yun, talunin yun, lampasan yun. E tapos, nakaapa ka talaga ng todo sa accelerator, nakalagay sa drive. Yun po ang nangyari. naka siya. Mga kapatid, hanggat maaari po, kung kayo ay humihinto, huwag niyo pong ilalagay sa neutral hindi po iyan ang trabaho ng neutral na every time na hihinto kayo, paparada kayo, kung paparada kayo, medyo matagal, magpapahinga kayo, lagay mo sa park. Ngayon, kung palagi nga, yun nga, nasa traffic kayo, alam nyo naman na bumper to bumper ang traffic natin dito sa Manila or kahit saan lugar ngayon, sa Pilipinas, sa mga cities, pag umihinto, nilalagay nyo sa neutral. Tapos pagka umabante, tumataas ang idle nyo. Ito pa mga kapatid, ha? kapag po kayo gumagamit ng uh, automatic transmission ng mga sasakyan, kapag po yan ay nasa drive, uh, bumabamba ng konti yung RPM yan. Ngayon, nahabulin yan uh, idle control valve. Yung iba naman, talagang electronic na yung mismo nga computer ang nag adjust Kapag nilalagay mo sa neutral, syempre, gagaan ngayon yung, uh, yung ikot ng makina mo dahil wala ka naman pinipigil na, na class or whatever dahil nasa neutral ka. Ang mangyayari ngayon, kapag po nag-on and off yung aircon mo, pagka on yung aircon, medyo tataas ang, ang ano niyan, ang RPM niyan. Tapos ilalagay mo sa drive, nahihirapan, nabibigla yung transmission mo, mga kapatid. Nabibigla yun. Kasi medyo mataas yung RPM nun. Tapos, pag natsempohan mo, na nakapatay yung aircon, nag-on and off kasi yan, eh, nag-automatic eh. So, wala ka halos maramdaman na parang gumanon. Pero kapag ka naman natsempohan mo, na nag-on yung aircon, Tataas ng konti yung idle niyan, ikaw naman nasa neutral, ilalagay mo sa drive, nabibigla. Magkakaproblema torque converter mo doon. Kapag lagi mong ginagawa, kung ganun lagi ang ginagawa mo, mag manual ka na lang, wag ka na mag wag ka mag automatic transmission, mga kapatid. Kasi masisira eh. Ano purpose noon? Naka-automatic transmission ka, hihinto ka sa traffic, nilalagay mo sa neutral, ang handbrake mo ganun, bibitawan mo preno. Ano purpose noon? Ilagay mo sa park kung gusto mo. Yung po yung pinakadabi, safe ka pa. Dahil kahit hindi magalaw nitong katabi mo, or kung ano man yan, hindi siya magalaw, ayan, nakalak yan sa park. Pati yung sasakyan mo, nakalak din yung mga gulong yan kasi nga dahil doon sa parking pole. Pati itong handbrake mo, magbe-brake yan, nakalak lahat yan. Ngayon, kung talagang naabanti ka na, yun nga lang, syempre may effort ng konti mula doon sa park, uh, pupunta ka na naman sa drive, eh ginagawa mo palang habit, pagka-traffic, ganun ang ginagawa mo. Huwag na lang po mag-automatic transmission. Mag-manual na lang po kayo. Kasi po, okay lang kapag ka nasa drive. Kasi po, pag namreno ka naman or i-handbrake mo yan, ang pinipigil mo hindi naman yung clutch. Ang pinipigil mo yung torque converter. Baka akala nyo, medyo gumaganyan-ganyan pa yung clutch doon. Hindi po. Once na ikaw ay namreno, nakalak na ang, uh, ang gulong mo, nakalak ang propeller mo, nakalak ang output shaft mo, papunta doon sa gitna ng torque converter mo, kung nasaan nandoon yung mga turbine, nakahinto na rin yun. Ang gumagana lang yung flywheel mo kasi hindi naman magkadikit yun eh. Meron lang po tayong fluid coupling na tinatawag doon. Actually, may mga nagtanong doon sa mga vlogs ko na yon. eh ano ba gamit ng neutral? Ipaliwanag mo kasi para hindi namin gagawin. Naipaliwanag ko naman po yun. Ngayon, ito po. Ang isa po talaga na main na gamit ng neutral sa mga automatic transmission, halimbawa po, tumatakbo kayo, biglang namatay ang makina nyo. Bakit namatay? Pwedeng na-drain ang battery nyo? Pwedeng naubusan kayo ng fuel? Or kung ano pang mga dahilan, namatay ang makina nyo. Paano mo itutulak yan kung nasa gitna ka ng kalsada? Hindi mo siya pwedeng ilagay sa park, hindi yan naabante. Hindi rin siya pwedeng nakalagay sa drive, hindi yan naabante. Lalo na sa reverse, hindi yan naabante. Itutulak mo yan para maitabi mo ilagay mo sa neutral, maitutulak mo yan. Isa 'yon sa main na trabaho ng neutral. Meron pang isa na pinaka-importante din. Hindi naman lahat ng sasakyan ay masasabi mo nga smooth flowing, di ba? Uh, sabihin nga natin ganito. Ang ganda ng sasakyan mo, modelo. Eh meron ngayon mga kapatid na bumibili ng mga matings tulad nito, may matings to papakita ko sa inyo. Ang kapal-kapal ng mga matings na 'yon. Ngayon, ang mangyayari kapag ka naidiin ng todo, yung accelerator, sumabit sa mating, tapos nakadrive ka, magwa-wild yun. So, yun ay habang nagwa-wild, di siyempre dire-diretso takbo mo, mo. Kahit na ipreno mo yun, medyo hirap. Di ba? Hindi ka agad kakapit. Lagay mo ka agad sa neutral. Yun. Isa po sa trabaho niyon. Kahit mag-wild na yung makina mo na yan. Sige, mag-wild ka dyan. Hindi ka andar kasi nasa neutral ka. Pwede pong mangyari yun. Kahit na galit na galit ang makina mo, umaandar ka, lagay mo sa neutral, walang problema. Wala ka ibang gagalawin, ilagay mo sa neutral. Kaya nga, ba, bumabiyahe ka, 60, 70, 80. May malikot na bata dito, natabig yun sa, yung, ano mo, yung cambio mo, nalagay sa neutral, wala mo, ha? wala. Kasi, siyempre, balik mo sa drive. Ngayon, mga kapatid, ipapakita ko sa inyo yung uh, actual, papaganahin natin yung aking uh, grandia doon. The same lang sila nito. Yun nga lang ang cambio noon ay nandito. So doon makikita nyo na umaatras abante siya. Mga kapatid, ito yung aking Toyota Grandia. Halos parehas lang sila nung shifter noon, nung portuner uh, Fortuner na yon. Start natin. Ayan na. So bago ko maalis sa park, itong position ng ating cambio, ayan, bibitawan ko, wala akong inapakang preno, hindi ko yan maalis. Okay? Hindi ko yan maalis. Ngayon, bago ko yan maalis, kailangan ko muna apakan ng preno. Ayo, nasa neutral na ako. Pag ito'y biglang nagalaw ng bata at naapa na, diin Ayun, babanti na. Masin nyo, ha? O. Oh. Ganun kadelikado po yan. Okay? Layo mo ng konti para makita nila. Ayan. Halimbawa, ito. Nagpapahinga ako, natutulog ako. Ha? Tutulog ako. Tapos yung katabi kong bata, malikot. Nag nagalaw. O. Oh. nyo, gumalaw. Balik ako ngayon sa neutral. Kung matagal kang hihinto, ilagay mo na lang sa park. Kahit bitawan mo ang preno, naka-handbrake, walang problema. Okay, so ito naman po yung isa, yung sinasabi ko sa inyo. Nasa drive ka. Yan po. Yan ay eh, kahit na bitawan ko ang preno ko, tapos mamreno ulit ako, hindi mo nararamdaman yung medyo merong ganun, yung umuugtol. Kasi yun nga, uh, minsan mataas ang idle mo. Tapos matatapat yun, ilalagay mo sa drive, nasa neutral ka. Nilagay mo sa drive, mararamdaman mo gumaga nun. kasi nga galing sa mataas na idle eh. Dahil walang pinapagana ng transmission kapag nasa neutral. Tapos gumagaan na 'yung aircon. So bigla mo ilalagay sa drive. Paang mangyayari dyan. Oh. Sino niyo ha? ayan po. Oh. oh. Naririnig ba? Ayan oh. Dito tingo ha. Lalagay ko sa drive. Oh gumagalaw yung sasakyan. Samantalang kung ikaw yung traffic sige, lagay mo lang yan sa drive. oh, go na. Bitawan mo lang preno mo, abanti na yan. Tapos preno ka ulit. So, walang halos na pwersa doon. Walang masisira doon. Ngayon, ang nangyari doon sa Fortuner na bumagnga doon sa video, nasa neutral siya. Okay. Dahil pababa ng konti yung kanyang parking, nung uh, niya yung handbrake niya, nasa neutral siya, atras ng konti. Ayan ako, matras oh. Oh. Umatras ako ng konti dahil medyo paakyat yung simento namin dito. Dahil doon na nga yung labas eh. So papunta yung tubig talaga kung yan ay umuulan. Umatras ako ng konti. Siya umatras din. Ngayon sabi niya, meron daw mababangga sa likuran or nabanggana niya. Nalito siya, nalagay niya sa drive. Tapos yung pala nakaapak siya sa accelerator. So mataas, nag high RPM siya, nasa drive na siya. Boom! Bangga doon sa loob. Kasi inilagay niya sa neutral. Pero kung siya ay nakalagay sa park, hindi mangyayari yun. Kasi bago pa mangyari yun, bago mo matanggal to sa park, magmemreno ka. So hindi mo pwedeng sabihin na nakaapa ka sa accelerator. Ayan, nakapreno ko, nilagay ko sa drive. Kahit nasabihin mong nakapreno ko, nilagay na ko sa reverse, nakapreno kay eh. Galing sa park, nilagay mo sa reverse, nakapreno ka pa rin dahil hindi mo siya magagalaw. Ngayon mga kapatid, kung ang uh, sinasabi naman niya ay nandoon na siya sa drive, balimbawa, tapos eh, naka-handbrake, hindi siya naka -preno dahil naka-handbrake. Sabi niya, umatras, may maatrasan siya. Hindi po kasi atras pag nasa drive ka eh. Nakita naman natin yung parking area at halos sa yung klebe naman niya ay eh, konting-konti lang. Hindi ka atras eh, naka-drive ka eh. So, hindi po pwedeng sabihin na naka-drive siya. So, pwede lang talaga, naka-neutral siya. Kasi kung naka-reverse naman, ay naku, napakalakas po nun imposible. Eh. Kung ikaw po ay naka-reverse at naka-apa ka sa accelerator, malayo mararating mo kung naka-reverse yun. Eh, yun nga mga nakikita natin, yung mga SUA nung araw eh. Yung sudden unintended acceleration, talaga makita mo, matras muna ng malayo, saka abante eh. Ito po, ito pong sa kaso ni Fortuner, hindi po ganun yung nakita sa video eh. Talagang bumangga siya mula doon sa parking, bumangga siya. Doon, papasok doon sa loob ng bangko. So ayun mga kapatid, sana po uh, wag niyo pong uugaliin na kayo po ay uh, tuwing magmamaneho nasa drive kayo nilalagay niyo sa neutral. Sana po wag niyo nang ugalihin niyan. Napakadelikado niyan at yan po ay hindi healthy sa inyong uh, transmission. So, yun po yung tingin ko sa nangyari dito sa Fortuner na bumangga doon sa loob ng video at may namatay pong isang tao. Wala pong may kagustuhan niyan, aksidente po yan, pero siyempre dahil po sa may namatay may haharapin po na kaso yung nagda-drive po ng Fortuner. So para makaiwas po tayo sa mga ganyang uh, klase ng problema, kapag po kayo ay naka-automatic transmission, gamitin nyo po siya bilang automatic transmission. Huwag nyo siyang gawing manual. So yun po mga kapatid, happy new year po sa inyong lahat. Lagi po tayong mag-iingat sa ating mga pagmamaneho at asun po yung tamang pagmamaneho at kailangan Kakilala mo ang sasakyan mo. Kung hindi naman sa'yo ang sasakyan na ginamit mo, kilalanin mo, may pagkakataon naman. Ibig sabihin, aralin mo ng konti para hindi na maulit yung mga ganitong problema at nakakaaksidente po tayo. Happy New Year po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po, mga kapatid.